Anong paramdam mo ngayon? Wala na ako, parang okay na. Wala na? Leg mo? Leg? Wala na ako. Yung dito sa likuran mo? Okay na ako. Kabila, tumalong ka nga. Nagbago nga mukha mo. Naging gwapo ka rito. Halina talaga, hindi. Hindi ako nagbibiro. Tapos yung mata mo, para kang, kala ko ha? Namumula yung mata mo, para kayong aso na kakain ng tao. Parang galit na galit ka. Talagang wala na sakit? Wala na. Pati yung tuhod mo? Okay na. Wala na? Natural na ako. Parang natural lang. Salamat sa Diyos, ha? Sige po, sir. Lagi ka magdasal. Mama, tingnan mo lang ito sa YouTube, ha? Opo. Yung Sandel Ortinis, ha? Kung anong pangalan ko sa Facebook, ganun rin yung pangalan ko sa YouTube, ha? Sige. Thank you. God bless. Magandang umaga po sa inyong lahat at mega shoutout sa mga nanonood dyan, ha? Ito, gagamit tayo ng, gusto nyo rin kasi makita, 8 papel na gagamitin dasalan sa Bentusa. Medyo may langis tayo, tsaka baso lang. Isang baso lang gagamitin ko, sa iba 7. Depende po yun sa turo. Sa kanila nag-aral ako, hindi po ako nag-aral. Pero gagamitin ko muna siya sa spiritual. General lang gagawin natin sa kanya. Diba? Relax lang. Relax. Yan. Langan mo lang. Sunod mo lang. Sunod mo lang. Relax. Tumunog, di ba? Yung may mga tenga tumutunog. May ugat tayo rito. Doon sa kanya. Doon sa kanya. Ganyan. Dito ka. Tayo ka muna. Nakatali pa. Tulong natin pa konti. Sige, dito. Dapat lang tayo ng video niyan. Sige. Tapos, okay, ako lang muna. Lag mo lang. Tumunog, diba? Oo. Ramdam mo lahat yan, ha? Pakiramdam mo may sarili mo kung gumagang, ha? Ganyan. Subukan mo lang. Start mo lang pa mo. Ito bahala. Pasukin mo lang yung kamay ko. Atras ka pa ng konti. Sige pa. Sige pa. Hindi malapad kasi yung ano. Sige. Subukan mo lang. Ayun, tumunog. Yun, tumunog, di ba? Sabihin, puto mo. Nasa direksyon. Relax. Ako lang. Kaya mo lang puto mo. Yun ang ulo. Side. Tara lang.
mainit. Mainit tayo mo to. Wala. Tagilid. Harap sa akin muna. Harap. Straight. Kabila. Ganyan din. Lahat ng pasipaso mo dyan, maglalala ka pa. Papas mo dahil kaya ito sa paning multi-possible first name. Last. Paning multi-possible Bagsak mo, sige, kamay niya. Magatok. Diba? Yan yung mga ugat-ugat mo. Okay. Ayos na taloy. Relax. Ikaw. Hawak mo sa mo lang siya. Yan. Hawak mo siya. Dito. Hindi na lang. Yung kamera sa akin. Hindi, para sa dito. Yung camera. Paketok. Diba? Last ito. Pakihawak mo lang siya dito. Pagdikitin mo lang itong ganunin mo. Pag sinabi sa pisilin mo, ha? Punta mo ng ano. Teka lang, ulit lang. Lagyan mo ito dito sa ilalim. Yan. Yan. Sana abot. Teka lang. Wala na ba tumalya? Sige. Relax. Sige. Relax, hangin. Magito. Natanggalan muna. Steady lang muna. Higa. Galit ka. Muna. Ano parang dam? Yung hinila ko yung ano mo? Dito? Parang ano? Parang rubberman? Sa pangalan ni Jesus po. Espiritu Santo. Amen. Ito, mainit malamig. Ito. Ito. Malamig na. Pagdating dito, mainit. Ito, mainit pa rin. Ito, mainit. Ito, malamig na dito yung palad ko. Ito, malamig na. Ito, malamig. Malamig pagdating sa kalahati, ha. Ibig sabihin, itong katawa mo, overlamig to, ha. Kasi pag dito ko hinahawakan, mainit ang palad ko. Alin mas mainit? Kaliwa kanan.
Paras lang. Peras lang ang timpla. Oo. Narinig nyo yun ha. Ang palad ng Panginoon, pag ginawakan nito, mainit. Pagdating dito, malamig na. Okay. Matay ng baso. Lighter na walang ano. Kita mo, overlamig oh. Ganyan kadami ang lamig niya. Ang ibig sabihin, sumpisa pa lang tayo, bumubukol na agad. Ayaw mag-release tayo ng konting hangin, hindi maglalaro yan. Dapat, mga ganyan lang, sa umpisa. Yung isa kasi rito, pang reserva lang yun. Dapat dito lang yan. Papakawalan lang muna natin yung hangin. Ibig sabihin, ito yung sa reserva. Ito na yan, pakawalan natin ng hangin. Dito tayo sa pangalawa. Dito na yung tamang galaw. Nakasip-sip yung baso niyan. Tayo lang natin release yung hangin. Hindi nalalaglag yung baso ha. Mamaya hihigpit pa yung baso. Pagdating dito malalaglag yan kasi gagalaw hindi masyado eh. Pero yung hangin na pondo niya eh. Kung saan umigpit yung baso doon ang pinakamaraming hangin. Naunawaan mo? Diba yung baso parang tumisip-sip siya ng malakas? Pag marami siyang sinisip-sip, ibig sabihin nandun lahat yung hangin. Kaya mo lang. Papapasok lang natin yung ganus. Tama, isang baso pa lang, 5 minutes na agad. Isa tayo, isa. Yan yung dalawa. Nagkip yung baso, no? Ganyan kadami lang din sa likuran mo. Kaya sabi sa'yo dito pwede first time kasi matagal na ito eh. Nahirapan ka doon sa kabilang linya ha. Leg. Ano palamdam? Mabigat, masakit, etc. Okay lang. Susubukan natin dito sa walang ganong hangin sa balakang. Dito magandang daloy, no? Kaysa dito, sa akyat. Umipit dito ng baso, no? Pagdating sa baba, walang higpit, magalaw. Magandang, galaw. Kaso may hangin na kasi nakuha tayo sa taas, eh. Pero kahit na, wala pa rin masyado, no?
Dito na mahigpit. Paket. Kaya paket. Pag ganito kadaming hangin, insinas katapusan to. Kaya isang buwan, bumalik ka. Isang buwan. Hindi na to ganito kalaki ang hangin. Kasi karamihan ng ganito mga pasyente ko, minsan kasi tinatawagan nila ako, sabi ko lang, marami akong ginagawa. Insinas katapusan sila nakaganito sa akin. Alam mo, sikip ko, ayaw gumalaw, di ba? Umilpit. Kunting apoy lang yung nilalagay ko. Kakarga natin ng dasal para malakas ang pagsipsip ng lamig pangat. Dito pinakamaraming lamig ko. Dito bumibigat, no? Kesa sa dito, hindi masyado, no? Pagdating dito, laki ng bukol mo. Pagdating naman dito, maliit na, oh. Nandito lahat yung hangin mo. Hindi na masyadong migpit, no? Diba? Lumalabas na kasi yung hangin mo sa katawan mo. Bukas yung roots mo, kaso hindi. Lumalabas yung hangin mo sa katawan mo, kaso hindi makakapasok yung hangin naman na galing sa kalikasan. Nakasarado yan. Dito wala masyadong sakit mo. Maayos ang galaw ng baso. Mabilis, oh. Anong pakiramdam dito? Hindi ito iniikot, ha? Akala mo yung hinihila-hila ko lang to, ha? May bilin lang to. Sanay na kasi yung daliri ko, kaya akala ng iba nito, yung ginaganon lang yan, ha? Hindi ang ginaganon, ha? Meron yung positive, negative. Makikita mo sa galaw ng baso yan at saka doon sa dinadaanan niya. Doon mo naman ang ulo mo sa kabilang side. Baba mo pa ng konti. Ano kanat? Yan. Sige pa. Yan. Yan. Ito. Yan. Dito yung pinakangin, guys. Ito sa walang ganong hangin. Kita mo? May nakapit, di ba? Naramdaman mo? Ibig sabihin, itong linya mo, walang hangin to. Nandito lahat. Dapat ganyan lang yung dinadaloy niya, no? Yung pinakamagandang proseso niya. Nasa kabilang linya lahat yung hangin mo. Wala rito. Pero meron naman dito, syempre. Testing na natin yung kanina. Ay, hindi gano'ng malala. Kita mo yan, no? Ganun kalakas. Kaysa sa kabila, di ba?
hangin mo. Kahit dito mo lagay, ano, ganyan kalaki yung kinakapit sa'yo. Parang may sakit na sis. Ibig sabihin, ganyan kadami lamig na pondo niyan. Pero mawawala lahat yan. Huwag mo naman isipin, mauubos lahat yan. Diba sabi sa'yo, nandito lahat ang hangin mo. Sa kaliwete. Wala gano'n rito sa kanan. Kasi over lamig. Pag dito natin inapuyan, mahinang kapit, di ba? Ginaganong-ganong ko pa yung baso para sipsipin niya. Dito, kahit hindi mo galawin, gumagano na agad. Ibig sabihin, napakaraming lamig niyan dito sa banda mo. Pag umakit yung lamig mo rito, maniwala ka sa akin, pati dalawang kamay mo, hindi mo magagalaw. Parang may nakatusok niya. Ibababa natin yung hangin mo. Parang ano, no? Parang kang pinububog ng tiyot no? Pag dumadaan, masakit na masarap na hindi mo maintindihan mo. Pagdating dito, pero sa kabila, wala masyado na. Kasi wala kang gano'n lamig dito. Kaya lang ito nagkakaroon ng hangin, kinukuha ko yung hangin, kinakalat ko para hindi lang isang direksyon. Kita mo, pagdating dito, mabigat to, hirap akin no? Nagbabawas na ng hangin, puno niya na yung hangin, nakukuha niya na. Uminit, no? Mas mainit ka sa kanina, no? Parang ano na itong katawan mo. Parang nagbabaga tayo ng ano, uling. No? Nararamdaman mo? Mas mainit yung palit ko kanina, no? Mas mainit ngayon. Dito, uminit pa. Yan ang mayos. Relax. Tapos nito, minum ka ng gamot ha. Medical advance kaya laksan ha.
naninibago kasi ang katawan mo. Naintindihan mo na. Salam, ha? Kunti na lang pumamagaw. Ito pa. Yan. Kunti na lang. Lang. Tayo ka. Pero makatawan mo. Ito yung lahat yan. Right mo. Tandaanin mo lang. Papalik lang ng mga ugat niyan. Ano pakaramdam mo? Ito itong lahat yan. Bago yung mukha mo, ayun yung mata mo namumula. Ngayon, nababawasan na. At lalabas na yung mga hangin sa katawan. Ano? Likuran mo. Wala na yung ano. Ano pakiramdam mo kaya? Ano pala pangalan mo? Arnold daw. Yung lahat. Arnold Valkyrie. Barkina. Ano pakiramdam mo sa katawan mo ngayon? Okay na ako. Parang natural na ako. Natural na. Oo. Tsaka nagbago yung mukha mo rito. Oh. Oo. Tignan mo yung una kong video. Kasi tuloy-tuloy lang naman yun. Bali, ayusin ko. Makikita mo yung unang video. Ito na yung huli. Ay, ito muna ilalagay ko sa harapan. Pero kakat ko rin. Iba mukha mo to. Pag napanood mo. I-search mo na lang yung Andel Ortiz sa YouTube. Makikita mo to sa YouTube, ha? Sige. Makikita mo. Tapos pag nakapanood ka ng 1 minute o 2 minutes, notification mo yung bell, ha? Yung bell para makita mo siya.
Anong paramdam mo ngayon? Wala na ako, parang okay na. Wala na? Leg mo? Leg. Wala na ako. Hindi dito sa likuran mo. Okay na ako. Kabila, tumalong ka nga. Nagbago nga mukha mo. Naging gwapo ka rito. Kanina talaga, hindi. Hindi ako nagbibiro. Tapos yung mata mo, para kang, kala ko ha? Namumula yung mata mo, para kayong aso na kakain ng tao. Parang galit na galit ka. Talagang wala na sakit? Wala na. Pati yung tuhod mo? Okay na. Wala na? Natural na ako. Parang natural lang. O, salamat sa Diyos, ha? Sige po, sir. Lagi ka magdasal. Mama, tingnan mo lang ito sa YouTube, ha? Opo. Yung Sandel Ortiz, ha? Kung anong pangalan ko sa Facebook, ganun rin yung pangalan ko sa YouTube, ha? Sige. Thank you. God bless.